Hindi, para malinaw yung kanya pick up niya. So, so yan mga ka-text, packet na kami sa taas. Nakabiwik ka na kagad ng ka-techer. May maganda itong kwan ko, maganda itong angkas ko. So paakyat na kami mga ka-take care. Yan, may mga nasa likod si kwan, si ka-take care Jason. Nasa likod siya. So yan. Ang camera girl ko si kwan, camera woman si kwan, si Alaysa. Yun, R6 big bike mga ka-take care. Babalikan namin yung kwan. Babalikan namin yung ibang kasama namin dahil tigisa lang yung pwede namin isakay dito. So yun. Tsaga-tsaga lang, tsaga-tsaga. Bali, paakyat na kami sa kwan. Paakyat na kami sa taas, dahan-dahan lang yung kwan namin. Tirada namin dahil kwan. Hopefully kaya yan, kaya nang balikan. Pinipesto ko yung kan, yung bali mouthpiece nya dahil medyo malayo. Yan, medyo may gusto. Sana maganda yung pick up nya. So yan, mga ka-taker, nakikita nyo sa video ngayon na kan, maraming mga riders. Ayan o, iba't ibang grupo, iba't ibang riders galing sa iba't ibang bayan. So dun pa sa taas ang pupuntahan namin, kaya masasabi kong tough is to tough. Pero kung titignan mong mabuti mga ka-take care, mas malayo pa rin na mas mataas yung Marcos Highway kaysa dito, kasi yung nakikita mong paakyat, light lang ito eh. Parang dalawang akyatan lang na matataas eh. So yun, mas mahirap pa rin ang Marcos Highway, mas mahirap pa rin sa makina. Ayun, so nagpipicture yung mga kwan ngayon, yung mga iba't ibang turista galing sa iba't ibang lugar. So magbabawas tayo ng kambyo ngayon dahil paakyat na siya. Hindi, basta hawakan mo lang. Hindi, kung ikapit mo yung kwan, basta dumikit ka lang sa akin. Yan, so mga ka-take care, paakyat na kami. Yung ganitong kalsada ang paborito ko eh, yung kurbada. Yan. Hindi, okay lang yan. So mga ka-take care, yan, nakikita nyo na kwan, maraming, mababa lang talaga yung akyatan mga ka-take care. Wala pa siyang kwan, wala pa siya sa kalate sa Marcos Highway. So yun mga ka-take care, ayan, nakikita nyo yung view. Si Alaysa ang kumukuha ng video ngayon. Ayan, so medyo may rough road dito. Ayan, nakikita nyo medyo may rough road. So ayan, mga heavy equipments na ginagamit dito sa construction. So ayan, nakasigonda lang tayo mga ka-take care. So ayan, parang nandito na ata tayo sa taas. Yan, segunda lang tayo mga ka-take care, kayang-kaya naman niya. So ayan, babalikan natin yung iba pang kasama natin sa baba. So tignan natin sa bandang taas kung hanggang saan yung taas nito. Medyo baka sakaling may mas mataas pa, doon tayo. Pero mas konti lang ang tao dito sa kwan eh. Mas konti lang ang tao dito sa banda rito. Ay, meron pa doon, meron pa. Nakikita ko. So sigonda lang yung takbo namin mga ka-take care, para hindi masyadong mahirapan yung kwan, yung motor. Kasi pag tercera, third shift, medyo mahihirapan siya. So marami din palang mga kwan, mga tao sa taas. So ayun, nakikita nyo mga ka-take care, marami talagang mga turista. Ayan, mga galing sa iba't ibang bayan, syudad. Yan, mga Mio, ganyan. Yan, nakikita nyo mga riders. Daming mga riders.
ka-taker. So doon tayo sa bandang pinakataas. So ayan, segunda lang talaga, hindi niya kayang tersera eh. So ayan, pakurba tayo mga ka-taker. Ayan. Makikita nyo, marami din pala talagang mga turista dito. Ayan. So ayan mga ka-tex, makikita nyo talaga ang dami nila. Ayan. Dami nila. So ayan, nasaan na yung kasama natin? So dito lang ata yung pinaka mataas na part na. Ay, meron pa doon, marami pa talaga. So yun mga ka-take care. Bandangay. Pantay Pejay, Kangatuan. O, tama na. Ikom lang ang bro. Kaya na di ka na. Ay, di ba na to? Yabaw. Mano ba tayo? Kaya ba, Vincent, Laya. Hoy, Kaya na di pagkalo to. kaya na. Tawagan lang ang bro. Kawagalangan. Kuya, tama Kaya na. na yan, mabimot mo na. Sige Rod, sige. So ayan mga ka-taker, nandito na kami sa bandang taas. Hindi namin alam kung pupunta pa kami doon. So tatawagan ko na lang si Bok Renzel para sabihin na Bok! Subliana lang ko may sa giant, ano nalaglagaan ba state? Nya, apantay pa jay? G pinakang jay? Ha? Sige Rod. Eh mga ka-taker, nakikita nyo marami talagang mga turista na dumayo dito. Ayan. Nakikita. Ay, pagganyan pala to rin. So yan, nakikita nyo mga ka-taker, pupunta kami doon sa pinakamalayo doon, sa taas. Yan, mga iba't ibang riders. Yan. So yan, thank you sir. Yun si sir, nagpipick up ng mga trash para hindi makalat dito. Sana ganun din yung ibang riders, yung ibang mga dayo. So yan, pupunta tayo doon sa pinakamataas. So, Nangangalay na ako. hindi, ganyan mo lang doon sa bandang baba. Saglit ka ron. Papos muna natin saglit mga ka-text.